Hello, friends! Welcome to our journey together. Ako lang muna kasi busy pa yung partner ko. Anyway, I would like to take this opportunity. Itong vlog na to ay tungkol sa pagpapak ng mga gamit, Balik Probinsya series. Yan. Let me show you kung ano yung ginawa namin para ma-empake ang aming gamit. Para ma-empake ang buong bahay. Buong bahay, no? Kasama foundation ng bahay. Ang buong bahay, gosh, is so stressful. Sige, start tayo with the basic muna. Nagplan muna kami kung ano yung gagawin namin or kung ano yung strategy namin para makarating ng Mindanao, Davao at Jensen, yung mga gamit namin dito sa bahay. Davao dahil doon kami magmamigrate, and Jensen dahil nandun yung parents ni Josh. So, sa pagsusearch namin, so mas makatipid pa rin kami kung shipping lang namin siya. And ang napili naming company kung saan kami magpapadala ay ang Pambato at ang AP Cargo. Maganda naman yung ratings nila. Kung gusto nyo ng mura, yan, I recommend Pambato. Tsaka yung AP, hindi siya ganun ka-pricey. Hindi siya ganun ka-cheap, pero okay na. Maganda yung ratings nila pagdating sa handling ng mga gamit. So, yung mga fragile namin na mga stuff, like yung mga glass, plates, and pati na rin siguro yung mga pati na rin yung instruments ni Joshua, mga gitara, electric bass, double bass, sa AP Cargo na rin namin siya ipapadala. At itong aming glass table, dadalhin ko dahil ito ay pamana. Pati yung mga glasses, pamana. Dapat bit-bit. Alright, so yun siya. And then, ang pinaka-stressful sa paglilipat ay yung pag-sort out ng mga gamit. Kung ano yung dadalhin mo, ano yung iiwan mo, ano yung bibigay mo, sinong bibigyan. O, yung iba ko namang mga gamit na medyo may value, I should say. So, binenta namin siya. Nag-garage sale kami. So, thank you friends sa mga bumili ng aming gamit bahay. At natulungan kaming ma-dispose sila. Yung iba, pinamigay. And yung iba, dahil nga bagyo lang, so dinonate na rin namin yung ibang gamit namin. So, yun, kailangan nyo lang ma-assess kung ano yung need nyo pang gamit pag dating nyo sa lugar na kung saan kayo magmamigrate. Like first, hindi na namin kailangan yung refrigerator, yung washing machine, kasi meron na naman doon. Pero kailangan namin ng aircon. So, dadalhin namin yung aircon. At ano pa ba? Yung mga pamanang gamit. Next step, paano nyo ibabalance? Kasi kami ngayon, working pa rin kami. Like ako, nagtuturo pa rin ako at nagbebenta pa rin po ako online ng aking mga anik-anik at kung ano-ano pa. Paano siya mababalance? Ginawa naming strategy, weekdays, nagpapack kami ng mga bagay-bagay dito, and during sa Saturday, dahil yun yung aking day off, aming day off, doon kami nag-ship. So, dinahan-dahan namin siya. So, strategy talaga namin is ipadala na siya, yung mga gamit namin ahead of time para hindi kami mag-panic at mataranta na mag-pack. So, yun na, nakapag-ship na po kami, naka-3 batch na kami ng shipment. Ayun yung strategy na ginawa namin para ma-balance pa rin namin yung
trabaho, at pagpapack. Gamit natin sa pag-i-empake. So, makikita nyo, ayan, may bubble wrap po tayo dyan. Ayan o. May bubble wrap kami at maraming karton. Thank you PCCC sa karton. Ayan, nakahingi ako ng maraming karton sa kanila dahil nagpapak sila ng mga donations o mga nabagyuhan. So, hiningi ko na rin yung mga karton nila. Thank you so much. At yung bubble wrap natin, para yan sa mga fragile at yung mga musical instruments natin na ipapashoot. Yun yung gamit natin sa pagpapak. Ano pa? Wala na. Yun lang.